Hi guys! Welcome sa aming YouTube channel, Tres Maris Farm. Ito, nag-adventure kami. Naglalakad-lakad kami guys. Kasama ko yung aking ka-Tres Maris number 2. Kami ay naglalakad-lakad. Dadaan kami dito sa Diki. Mag-adventure kami guys. Adventure si Tres. Andito kami guys sa malapit sa Bulkang Mayon. Ayan po yung aking mga kasama. Yan si Rosalinda daw, oh. Ito guys, yung mga batong galing sa Bulkang Mayon noon na yung rumagasa yung lava. Galing sa Bulkang Mayon. Ayan po, oh. Ito yung mga dinaanan noon nung nag-eruption yung bulkan. So, ayan. Ayan sila, ang taas na nila, oh. Ayan, ayan. Wow! Kapag malakas yung ulan o kaya may bagyo, dito nadaan yung mga lahar galing sa bulkan. Ayan. Kaya naman yung mga bahay dito sa taas. Ayan guys, na pinakadulo na yan. Yan na yung bayan ng Ginubatan Albay. Lapit lang. Pwede lakarin. Hi guys! Welcome sa aming YouTube channel, Tres Maris Farm. Kita nyo ba guys? Ayan, sa likod ko yung Bulkang Mayon. Wala pang busi si Tres. Nandito si Tres sa tuktok ng Diki. Ayan. Yan po yung dinadaanan ng lahar kapag may nag-eruption yung bulkan dati. So, ayan yung dinaanan ng mga lava flow kalik sa Bulkang Mayon. So, ayan. Samahan nyo kami guys kasi kami ay naglalakad dito sa pahor ng sa tuktok ng Diki. Dati guys, punong-puno ng bahay dito. Ayan, lahat yan kabahayanan at saka yan, maraming bahay yan. Nung nag-eruption yung Bulkang Mayon noong 2006 ata yun. Di ko lang sure guys kung anong taon doon. Dinaanan to ng lahar galing sa bulkan. Kaya maraming bahay yung inano dito. Ayan. Maraming bahay, kabahayanan yung inano dito. Halos isang barangay guys. Pati yan, oh. Yan. Yan. So ito po yung aking kasama, si Tres Maris number 2. Pahinga muna kami sa farm guys. Pahinga muna kami sa pagtatanim ng gabi. Nag-transform muna kami. Nag-transform muna kami guys kasi kailangan magliwaliw din muna tayo minsan, hindi puro doon na lang tayo sa palayan sa farm. So ayan, ganda. Anong mga puno yan, oh? Ang ganda. Ayan guys. Ayan na po yung aking mga kasamahan, ang aking mga sisteriets. Dandahan lang. Dandahan lang po. Ayan yung aking mga mga kapatid. Mga sisi. Ayan. Dito tayo dadaan guys. So, yan. Tandaan lang ate. Ang ganda ng Bulkang Mayon. Yan, si Tres naman. Diyos ko, sana wag malaglag yung aking cellphone. Kasi one time, nahulog po yung aking cellphone. Kaya may ano na to. May tama na yung aking cellphone. Sandali. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan. Naiiling ka? Guys, bumaba na ako. Masyado mataas.
Ayan, okay. Dito po kami. May aso. Yan. Kagi po, Nay. May aso. Ano, nag-vlog kayo? Opo. Tres Marias Farm na. Yan. Dito na kami. Masyadong malayo-layo ang aming nilakbay, guys. So, relax muna tayo. Pagpapawis muna. Ang bibilis nila maglakad. Yan, oh. Yan aming mga kasamahan. Ang bibilis maglakad. Yan. Siguro magalaw masyado yung aking camera. Yung hindi pa po dyan nakakapag-subscribe sa amin, subscribe na po kayo. Pa po dyan na kaya Tres Marias Farm. Tres Marias Farm. Ganda na. Ang gaganda pa. Dali mo lang, upuan. Upuan. Mag-aupo ka man, mag-ano na mo. Ayaw, isang ano lang. Ay, nagtupad lang ako sa kapatid ko. Ara, isang metro lang. Lilinisan bawat tao. Panganak yung kapatid ko. Ako ang trabaho. Isang buwan. Hindi man isang buwan. Sino yung mas maganda sa aming dalawa? Siyempre yung ate. Ang tataba, guys, ng mga gabi dito sa aming dinadaanan. Ang tataba ng gabi. So yun, guys, akyat tayo dito sa bridge. Yan, akyat tayo. Hanging bridge. Yan, guys. Yan yung bulkan. Dito kami kanina dumaan. Yan. Yung mga kasama namin kanina, nauna na. Kami na lang yung natira. Yan, guys, yung sentro ng ginubatan yan. Yan, dyan. Sentro na yan ang ginubatan. Oh, bye. Hangin. So yan, guys, ang hangin dito. Ka Tres Marias and Jessica. Ayan na sila, dumaan na sila. Tara na! Tara na, akit na kami, guys, doon. Bye! Thank you so much for watching, guys. Please subscribe to our YouTube channel, Tres Marias Farm. BCC DOS. Thank you for watching, guys.